Joy, amin na tao kung panahon ka. Pati anak mo. Hindi ko nga rin, ni Gigi ang basa na. Hanggang na bukas. Bali bukas, hindi ko yan maghahabad. Kasi may nilalakad ako. Kasi napakubano nila kayo mo. I don't want Ay, that. let's maka validate I don't want that kita. I don't want that. Lumasana na. Bulak I naman na don't ito want siya that. kinakipag-join. Helmet ko. Kasi nasapak mo na. Punta na naman ng banda ko na kasahan Kita ako. nih. Hanggat malamig ka na. Ada one that Kaapay. Dahilan na may event silang pinasikaso dahil may magaganap na event sa eskwelahan. Kailangan daw kami tamakan. Morning early ko na tamahan. Ganun yung sinabi kahapon. Pero sa kaldo ko sa iba ko nadaan. Tapos dumawala pa kanya. Yung budget ko. Ay, sa kaldo kambay. Kaya bagang kumaang ko. Kapag-usap-usap na kami. Uy, ayan kain ta. Ayan. Wal. Ayan na. Kain. Dito nih. Joy. Pati si Jopax na po. Kaya siya rin. Kapain siya. Kaya dinapalitan ko na kuha ka. Hindi ka na sana kapatid ang mga. Ang damog mo kasi. Iyak ka na dyan. Iyak tawag na di ba ba? Financial. Baka dahil nag-concern ng food pa. Baka dahil siya nag-concern ko. Pag dyan, ibang baka ang dalos. Hindi naman ako nag-gano'n. Pero automatic ako ng kuha. Haan dyan lang sa kami nagpupagsulit. Gayon dan. Sorry ko, oh. Ayun, sorry ko. Sorry ko lang. Pero hindi ako maasa na makuha. Okay, sorry ko. Kapag high school na yun. Kung may high school na ako, malaki na makukuha na lang ang high school. Yan na naman yung sinabi. Kapag guys, kung ganito makukuha kapag ilagay na ganito. Kasi hindi na mapapadala ang proseso. Kasi iba namin kasi yung 2009 pa lang yung students ka na. Pero ngayon lang yung Mama, balik na taong bago makuha ito.